Good morning mga Suriganon sa itong mga viewers, sa itong mga followers di ano kung sino ito na YN na wallet down sa likod sa ako tarsikol na ako nakita mga kaigsunan pag naog na ako kay tuway nagsunod sa ako nagasingle motor nagtawag sa ako idol tuway wallet nakita nila sa likod mga kaigsunan ato lang taon mga kagusok kay murag paglang tao gain na mga kaigsunan na iloon kwarta may loan mga kaigsunan di naman to isagol di naman to i-open pagtarong basta may kantidad kung ikaw tag-isa pwede na ko i-PM nimo na isa Palawan so okay card niza lantaw na to mga kaigsunan kung may ID ba murag way ID ato lang taon diri ang isa wallet ato lang taon o kayo na to mga kaigsunan murag way ID may resibo mga kagusok ato lang may kuanon mga kagusok ko may pirma ni sa mga kaigsunan may pirma kung kamo nakakita ini mga kaigsunan sa video ato lang may kuano o i-PM lang si kagusok kung ikaw ang tag-isa yan shout out sa ato mga viewers sa ato followers diya thank you guys.